Ayan. Hello po at ayan nga po, nandito nga po tayo sa aking kwarto. Ayan. Sa mga nagtatanong kung nilipat ko na daw yung mga gamit ko. Actually po, opo, paunti-unti po nililipat ko na po yung gamit ko dito. Kasi nga sabi ko nga po sa inyo na dito na po ako simula umaga hanggang hapon. At paggabi umuwi po ako dahil yun nga po yung mga pamahiin. And baka bukas po makalipat na po ako. And dito po yung mga gamit ko. Ayan. Ayan, nandyan po yung mga gamit ko. Ayan, thank you so much kay Ate Gwen. Ayan, ito po. Gusto ko rin pong magpa-thank you kay Ate Gwen dahil binigyan niya po ako ng gift noong house blessing po. Ayan, Ate Gwen, thank you so much po. Ito your family. Ayan. Thank you rin po kay Kuya BF Vlogs. And At po, ito na po yung katanungan ng iba, mga comment kung bakit di pa naglilipat sila Chinchin. Yun. Kasi nakikita namin yung mga comment na ganyan, ba't di pa lumilipat, at yun, inaanap na pa sila sa bahay nila bago sila lumipat. Siyempre mga pamahiin siguro ng mga matatanda bago lipatan, o kaya naglilipat muna sila ng mga gamit na medyo maayos na gamit nila dyan, kung ano yung pwedeng ilagay nila bago lipatan. Ayan. Kaya yun po, naisip ko na yun, magawan ko siya ng sabi ko sa kanya, gumawa siya ng vlog kasi may mga nagtatanong ng ganyan. Kaya po, ibibigay ko kay Chinchin yung GoPro ko para siya mismo yung sumagot sa mga tanong kung bakit di pa sila lumilipat. At ayan po, ibibigay ko kay Chinchin yung GoPro ko. Ayan po, salamat. hi everyone, this is Chinchin. And now, isang magandang hapon nga po sa lahat. Yung oras po natin ay 1:30 lampas na po ng hapon. And yun, gusto ko pong sabihin na hello po sa inyo, sa lahat ng viewers, sa lahat ng sponsors, and sa lahat ng supporters ko po na nandiyan. Ayan, hello po, and kamusta po kayo? So grabe, 1 year mahigit na nung simula nung wala akong bahay. At yun, nagkabahay na nga ako. Actually po nandito po tayo sa bahay namin. And gusto ko po magpasalamat sa lahat ng sponsors, sa lahat ng viewers, sa lahat ng supporters, and also sa Team Pahuway, kay Kianoli. Ayan, thank you so much po sa patuloy na pag-support sa akin, sa patuloy na pagbigay po sa akin ng suporta at lakas ng loob. And ngayon nga po ay grabe, tapos na yung bahay, at very happy po ako kasi naging successful po yung house blessing dito sa bahay dahil yun, nagtulong-tulong po yung mga relatives ko, yung mga auntie ko dito. Ayan, papasalamat ako sa kanila dahil tinulungan nila sila mama, si papa, kami ng pamilya ko na magluto, mag-prepare dito. Ayan, thank you so much po sa inyo dahil hindi po magiging success ang house blessing ng pamilya ko kung wala po yung tulong nyo. And yun na nga, bakit hawak ni Chinchin ang GoPro ni Kuya Jason. So, ayun po, pinigay po sa akin ni Kuya dahil mag-vlog daw po ako ng kahit konti man lang. Kasi may mga nagtatanong kung bakit daw hindi pa kami lumilipat ng family ko. And actually po, paunti-unti na po kaming lumilipat ng family ko. Pero hindi po, as in talaga yung full na lahat po ililipat dito po sa bahay. Kasi nga po ay wala po kaming service and mahirap po maglipat ng as in isang araw ililipat lahat ng gamit. Dahil nga po, yung way po doon ay nakasarado po. Pag pumunta ka po, for example po, may service ng tricycle, yan, bababa ka po dun sa harang, tapos tatawid ka ng riles, tapos sakay na naman po. So, masyado pong komplikado yung paglipat namin. Kasi kung maglilipat po kami ng full rin,
lilibot pa po doon sa doon po sa highway. Medyo malayo-layo po. Kaya hindi po full kaming lumilipat dito. Pero unti-unti naman po. And also po dahil nasa after ng house blessing ay may mga naglinis rin po kami dito. Kaya hindi agad-agad nakakalipat. Linisin po muna namin yung mga dapat naming linisan. Tinanggal muna namin yung mga dapat tanggalin na mga hindi na kailangan dun sa paggamit dun sa house blessing. And also po, yun, naglinis po kami and also may mga inayos din po kami. Kaya hindi po kami nakakaagad nakakalipat. And also po, may mga, di ba po may mga kanya-kanya tayong mga pamahiin, ayan, sa buhay. And yun, sabi po nila mama na kailangan, bago kami dito matulog ng pamilya ko ay may kailangan may mag-asawa daw muna na titira. Matutulog dito ng isang gabi bago namin matulugan. Yung mag-asawa daw na mga matatanda na matagal nang nagsasama. So yun, hindi ko naman alam na gano'n sinabi sa akin ni mama. Kaya yun, ina-apply na lang po namin kasi may mga pamahiin na gano'n, wala naman sigurong masama or wala naman sigurong mawawala kung itatry namin. Kaya yun, sana wag niyo nang yun. Then, yun, gusto ko lang yun sabihin sa inyo para malinawan po kayo. And thank you po kay Kuya Jason na nag-ano sa akin na mag-i-vlog ko daw kung kung bakit ganun yung topic natin ngayon. So, ayan, thank you po kay Kuya Jason. And also po, ayan, medyo hindi nga pa ako may time naman na pumupunta ako sa barracks pero not full time dahil ngayon tingnan nyo naman nga po before the blessing, grabe yung pag-prepare namin as in yung anong oras na kaming nakauwi kasi mag-1 na kaming nakauwi dahil nga dun sa pag-prepare, sa design. Ayan, thank you so much kay Kuya Allen na tinulungan po ako na mag-design ng mga balloons dyan. Nakita niyo po dun sa house blessing. Ayan, tinulungan po ako nila. Thank you so much po Kuya Allen and company. And yun, medyo na-busy ko. And after the blessing, busy na naman kasi nga may mga ayusin. Kaya, yun, kung may magtatanong man ba't wala ako palagi sa barracks, ayan, may maintindihan niyo po. At yun na nga po, isa pang reason, ayan, naka-follow ko ngayon dahil nga po ay, actually nakaayos na ako ngayon, ayan, nakapalda na ako and sapatos na rin kasi nga may practice kami ngayong hapon mga 2:30. So ayun, bago na lang po ako umalis, ayun, mag-vlog ako ng konti. So yun, after ko po na to, ayan, aalis na naman po ako kasi mag-practice na naman po ako. So, ayun, thank you so much po sa lahat ng nagsusupport sa akin. And, ayan, by the way po, kung gusto niyo po, ituloy po kayo sa bahay namin, ayan, samahan niyo po ako. Let's go. Ayan, dito po tayo sa loob. Ayan. Thank you kay Kuya Jojo na nag-sponsor sa akin ng 2 electric fan and ng upuan. And also din po kay Kuya Ega. Ayan, thank you so much po sa pag-sponsor sa akin ng gasol ng lutuan po. Ayan, thank you so much po. Malaking tulong rin po to para sa pamilya ko. Yung gasol na po yan, ginagamit namin ngayon. And yun, actually po, gusto ko rin pong sabihin sa inyo na palagi naman po kami dito sa bahay. Simula umaga hanggang maghapon. Pero once na paggabi na po, umuwi na po kami dahil yun nga, wala pang natutulog na mag-asawa dito. Kaya hindi po pwedeng tulugan. Kaya doon po muna kami natulog sa dati. And mamaya, I think po, sila Auntie Cor and Lolo Chuck po yung matutulog po sa taas mamaya. Then after ng kinabukasan, ayan, pwede na po kami matulog dito. Ayan, thank you po kay Auntie Cor and Lolo Chuck po. So, tara, taas po tayo. Ayan.
Ayan, dito po tayo sa kwarto ko. Buksan po natin. Ayan. Ayan. Hello po at ayan nga po, nandito nga po tayo sa aking kwarto. Ayan. Sa mga nagtatanong kung nilipat ko na daw yung mga gamit ko. Actually po, opo, paunti-unti po, nililipat ko na po yung gamit ko dito. Kasi nga, sabi ko nga po sa inyo na dito na po ako simula umaga hanggang hapon. At paggabi, umuwi po ako dahil yun nga po, yung mga pamahiin. And baka bukas po, makalipat na po ako. And dito po yung mga gamit ko. Ayan. Ayan, nandyan po yung mga gamit ko. And thank you so much kay Ate Gwen. Ayan, ito po. Gusto ko rin pong magpa-thank you kay Ate Gwen dahil binigyan niya po ako ng gift noong house blessing po. Ayan, Ate Gwen, thank you so much po. Ito your family. Ayan. Thank you rin po kay Kuya BF Vlogs. And yun, abangan nyo rin po yung vlog ni Ate Gwen dito sa bahay at may mga gamitin po kasi akong binili and siya po yung magbablog noon. And yun, abangan nyo na lang po kung anong mga magaganap po doon. Ayan, ito po yung kwarto ko. And pakita ko rin naman po sa inyo yung kwarto ng mama at papa ko. Ayan. Ayan, ito po sila. Ayan. Siguro baka bukas mailipat na yung mga gamit nila mama, nila papa dito at yung mga damit para may magamit na po sila. Nandyan yung balloons na ginamit. Yung mga upuan. Itong upuan na to, ayan, gusto ko pong magpa-thank you kala Ate Beng, kapatid ni Papa, na pinahiram po kami ng upuan. Ayan, mga upuan during the house blessing po. Ayan, thank you so much po Ate Beng. And sa lahat po ng nagpahiram sa amin para maging success yung event namin. Ayan, thank you so much po. At may nagamit po yung mga bisita, yung mga tao na pumunta po dito. Ayan, maraming salamat po. And ayan, dito po tayo sa terrace. Ayan, pati po yung trapal na nandiyan, nakabit sa terrace. Ayan, thank you so much po sa nagpahiram po dyan. And later po, ibabalik na rin po. Pero yung hiniraman po namin ay relatives rin naman po namin. Kaya, yun, hindi ko naman po kinukuha. And, ibaba na po tayo. Ito po naman po yung kusina. Ayan, yung CR. Balik po tayo dito sa baba. So, hello po sa lahat. Ayan. Dito nga po tayo. Bumalik na nga po tayo sa baba. Kakagaling na lang po natin sa taas. And, yun po, nasagot ko na po yung mga katanungan nyo. Ayan, kung mga gusto nyo malaman, ipakita ko na rin po kung ano yung gusto nyo makita and mga gusto kong ipakita sa inyo. So, yun po, maraming salamat po ulit kay Jason, sa lahat ng supporters, sa lahat ng viewers, sa lahat ng sponsors. Ayan, thank you so much po. And, yun, gusto ko pong sabihin sa inyo na ako'y buong pusong nagpapasalamat sa inyo sapagkat sinuportahan ninyo ako simula ng una hanggang po sa matapos at mapa-house blessing yung bahay ko. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Ito po'y tatanungin ko ng malaking utang na loob po. And yun, I hope po na lahat ng mga bagay, lahat ng mga tulong na ginagawa niyo sa buhay ay naway maibalik din sa inyo ng Panginoon. And yun nga po, gusto ko rin pong sabihin na continue to support po ng Team Pahuway. Ayan, sa lahat ng members ng Team Pahuway, kay Kuya Noli, ayan, support niyo po sila palagi. And also po sa lahat ng angels, ayan, patuloy niyo po silang i-support. At sa lahat ng parating pa lang na angels, ayan, or sa ibang matutulungan ng Team Pahuway, ayan, naway patuloy nga pong i-support niyo po sila ng buong puso po. Sabi nga po, lahat ng ginagawa yung kabutihan, ayan, babalik din naman po sa inyo. God knows, and alam ko po na nakita po yan ng Diyos. Kaya,
maging mabuti lang po tayo sa ating kapwa. And yun, maraming salamat po. And now po, I think po, kailangan ko na pong isoli itong GoPro kay Kuya Jason. So, tara po, samahan niyo po ako. At aalis na rin naman po ako dahil magpo-practice na rin naman po ako. So, ngayon, ay, explain ko na rin po pala sa inyo, meron pa isa. Hala po dito sila mama dahil nandun po sa baba po at maghahanap buhay po dahil para po may panggastos rin naman po kami dito. And mamaya po ata pupunta po sila dito after ng tinda nila. So tara po. Mali ko lang yung gamit ko. Ayan. Alis na tayo, yung jacket. Dahil mainit. Bibilad. Bibilad, syempre magpa-practice ang init ng panahon eh. Tapos off na natin yung electric fan. Yan yung isa. Sarado na rin natin to. And ito. Nakalak na rin naman yun sa dun sa pintuan na yun. And now, alis na tayo. Ayan. So, ayan, nasa labas na tayo and salin natin yung GoPro. Nasa barracks po, si Kuya. Yo, Yo! Anong ganap? nag-edit na. Nag-edit. Ano? Kumusta sa bahay mo? Okay naman po. Yun. I-ano ko lang, isusoli ko na yung GoPro mo. Baka nagsasawa na yung mga viewers mo sa mukha ko. So, ayan, thank you kay Kuya Jason. Ayan. Thank you so much po sa panonood. Ayan. Bye-bye po. Kuya, turn over. Salamat. Salamat. At yun na. Yun na yung ano,